Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome back sa ating YouTube channel. Ako po si Chico. Sa lahat po ng mga nanonood sa ating video, maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Meron pong pag-aalinlangan ng mga local government units sa IATF resolution na nagsasabing hindi na kailangan ng RT-PCR test ng mga returning overseas Filipinos kapag sila po ay papasok sa kani-kanyang mga local government units kahit sila ay fully vaccinated na. Pero nanindigan ang Malacanang na dapat sundin ng mga LGUs ang IATF resolution. Ang sabi po kasi dito sa IATF resolution number 124-B, babasahin po natin para mas maintindihan po ninyo. Dito po sa section D ng IATF resolution na ito, ang sabi po, for interzonal travel allowed under the pertinent resolutions of the IATF and provisions of the Omnibus Guidelines on the implementation of community quarantine in the Philippines as amended, the presentation of a COVID-19 domestic vaccination card duly issued by a legitimate vaccinating establishment or certificate of quarantine completion showing the holder's vaccination status as may be issued by the Bureau of Quarantine, whichever is applicable, shall be sufficient alternatives to any testing requirement before travel or upon arrival which the local government unit of destination may require, provided that the traveler shall undergo health and exposure screening upon arrival in the local government unit of destination, provided further that this shall likewise apply to fully vaccinated senior citizens. So basically, ang sinasabi po dito ay ipakita na lamang ang vaccination card imbes na sumailalim sa RT-PCR test. Ang sabi ng ilang local government units naman ay hindi raw di umano sila nakonsulta hinggil sa pagpapatupad ng nasabing protocol. Ang sabi nila, although IATF ang nagbalangkas ng protocol pero ang mga LGUs, sila pa rin ang magpapatupad nito. Ang concern ng mga local government units ay kung papaano malalaman na hindi peke ang mga vaccination cards na ito. Ayon pa sa mga local government units na kahit pa sabihin ng IATF na sundin ang IATF protocol ay may karapatan pa rin daw di umano sila na magpatupad ng sarili nilang panuntunan. Ayon kay Marinduque Governor Presbitero Velasco, kami ho ay pagka mayroong nilalabas na ganyan, mayroon pa ho kaming mga ibang nilalabas ding local protocols at pinapa-approve din po namin. Kasi nakikita po namin yung danger. Katulad po sa ilang probinsya ngayon, napakalakas po ng infection rate, di lalo hong may agam-agam kami. Dahil dito ay maaaring igait pa rin ng mga local government units na magkaroon pa rin ng antigen testing para sa mga papasok sa kanilang mga probinsya. Ito naman ang sinabi ng Department of Tourism tungkol dito. Acting on the recommendation of health experts, the Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases, in its Resolution 124-B, stated that vaccination cards issued by a legitimate vaccinating establishment or a certification from the Bureau of Quarantine may now be accepted as an alternative to COVID-19 testing requirements for interzonal travel. The decision to accept vaccination cards as an alternative requirement for COVID-19 test is, however, within discretion of the LGU, subject to their own protocols and requirements. Ang mga airline companies naman ay handa ring makipagtulungan sa mga local government units. Ayon sa Philippine Airlines, all documents are checked at the Manila airport before the flight, so when PAX is fully compliant, he or she will be able to fly and arrive or enter LGU. PAL will enforce the said IATF resolution once coordination with the LGUs is completed. This step is needed to ensure seamless implementation. Yun po ang sabi ni Cielo Villaluna, ang spokesperson ng Philippine Airlines. Ayon naman sa Cebu Pacific, we are currently waiting for local government units that will issue their respective executive orders adopting the IATF Resolution 124-B. We are in support of this move and look forward to more destinations to follow suit. Yun po ang sabi ng Cebu Pacific. Pero kahapon po ay nagdulot ng kalituhan ng IATF protocol na ito para sa mga pasahero na uuwi sa kanilang mga probinsya. Kasi isipin ninyo, ganito po yung timeline ng IATF announcement. July 4, linggo po yan, nang i-anunsyo ni Secretary Harry Roque na hindi na required ang swab test para bumiyahe paikot ng bansa ang mga kompleto na ang bakuna. Ang pagpapakita ng COVID-19 domestic vaccination card na inisyu ng isang lehitimong vaccinating establishment
or Certificate of Quarantine Completion na nagpapakita ng holder's vaccination status na inisyu ng Bureau of Quarantine ay sufficient alternative sa testing requirement before travel or upon arrival na hinihingi ng lokal na pamahalaan. Ulitin ko po tama na po yung Certificate of Vaccination, no? At hindi na kinakailangang magpakita ng PCR. Itong interzonal travel ay mag-a-apply din sa fully vaccinated senior citizens. Kailangan din ng biyahero na sumailalim sa health and exposure screening pagdating sa local government of destination. Sa mga sitwasyong kung saan ang fully vaccinated individuals ay close contacts ng probable and confirmed COVID-19 cases, maaari silang sumailalim sa pinakamaikling 7 araw na quarantine period kung sila ay mananatiling asymptomatic. Kung sakaling kailangan ng RT-PCR testing, maaari itong gawin not earlier than the 5th day pagkatapos ng date ng huling exposure. Panghuli, hindi na kinakailangan ng testing at quarantine para sa close contacts na matrace paglagpas ng 7 araw mula sa huling exposure at nananatiling asymptomatic. Kung nagpositibo sa RT-PCR test o naging symptomatic ang individual, kinakailangan sumunod sa testing at isolation protocols. July 6 naman at July 7 ay ipinatupad na po ito ng mga local government units tulad ng Baguio City at kailangan lamang ipakita ang vaccination card. Pero dahil may mga local government units na nagreklamo, July 8 naman mga kaibigan, kahapon po yan, Miyerkules, nagbago ang isip ng Department of Health at sinabing dapat ay local government units pa rin or LGUs ang magdidesisyon kung magre-require ba sila ng swab test o hindi na sa mga kompleto na ang bakuna. Kahapon ay nagpulong ulit ang IATF at maaaring malaman ang resulta ng kanilang pagpupulong ngayong araw. Samantala, naglabas naman ang Cebu Pacific ng listahan ng mga lugar na kailangan lamang ipakita ang vaccination card. Ito po ang mga lugar ng Negros Occidental maliban sa Bacolod City, Cotabato, Kawayan Isabela, Tacloban at Virac, Catanduanes. Now this is really funny kasi it seems to me na hindi talaga pinag-isipan ng IATF ang Resolution 124-B po na ito. Kasi ang sabi ni Secretary Duque ay pwede namang tingnan muna kung epektibo nga itong vaccination cards. Ano po? Kasi nga po marami po mga local government units ang concern po ay baka po pikein itong vaccination cards. At ang tinatanong po nila sa DOH, meron ba tayong sistema na para malaman na legit po itong mga vaccination cards? Ang sabi naman po ni Secretary Duque, wala pang araw at mag-uusap ulit sila at pag-aaralan ulit nila itong particular na section ng IATF resolution na ito tungkol sa vaccination cards. Now, this is the problem with IATF. Dahil maglalabas sila ng IATF resolution pero hindi pa naman pala final. Hindi ba talagang ginagago tayo ng IATF? Kasi pag naririnig ko si Secretary Duque kapag nagsasalita siya, parang lagi niyang sinasabi na napakaliit lang naman na bagay niyan. Bakit daw natin ginagawang big deal? Excuse me, Secretary Duque, napaka-big deal po ito sa ating mga kababayan, especially sa mga returning overseas Filipinos. Palibhasa kayo po, kasama po ninyo yung inyong pamilya. At hindi po ninyo nararamdaman ang hirap ng mga kababayan natin para lamang makauwi ng Pilipinas. Dahil po sa kagagawan po ninyo yan. Dahil sa mga komplikadong protocols po na ipinapatupad ninyo. Ngayon kung sasabihin po ninyo na napakaliit lang na bagay yan, abay nagpapatawa po kayo. Pero aabangan pa rin po natin kung ano po ang magiging desisyon nila tungkol dito. I-update ko po kayo, okay po? Basta ang isa pa pong importante dito mga kaibigan, kung kayo po ay uuwi ng inyong mga local government units, hindi po lamang dapat ang IATF National Protocol ang updated po kayo. Dapat po updated din po kayo sa protocol ng inyong mga LGUs. Dahil nasabi na nga po natin na merong mga LGUs na hindi po susundin ang IATF protocol. Lalo pa ngayon na sinasabi ng IATF na LGU pa rin ang magpapasya. Now, yung mga LGUs po, magkakaiba po yan. Especially yung mga maliliit na mga local government units. Sila po yung medyo takot na magpapasok na mga returning overseas Filipinos without requiring RT-PCR test. So, iba-iba po talaga yung mga LGUs, kaya dapat po lagi din po kayong updated sa mga protocol ng inyong mga local government units. Okay po? So, hanggang dito na lamang po siguro muna itong ating video. Sa iba pa po ninyong katanungan, wag po
po kayo mahihiyang magtanong sa comments box section at susubukan ko pong sagutin ang inyong mga tanong. Huwag din po ninyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-hit ang bell notification para ma-notify po kayo sa mga videos kagaya po nito na lagi po nating ina-upload. I will see you guys in my next video. Spread love and not hate everyone. Love one another and stay safe. Bye!